Aral na aral. Isang hair restore. 125. Aral na aral naman. Big around. Jai. Kawaya. Jai. Abroad. Kini Jana. Ang kayo helicopter? Oy. Mayak mo lang kasta dyan. Dati maring sa mga nakalungan na At ayan na nga, nakarating na kami guys sa Abu or Ilocos Sur, dito sa bahay ng kapatid ng aming lola. At dito muna kami matutulog guys, kasi sobrang nakakapagod po magbiyahe mula Cagayan hanggang Ilocos Sur be. Pero syempre may chika muna bago matulog. At ayan, syempre ilang oras lang yung aming tulog, kaya ayan, nagmumuka tayong sabog be. Pero syempre umaga na, kaya ililibot-libot ko muna kayo dito sa labas. Ay hindi, ako pala yung maglilibot. Tapos nakita ko mas nauna pa palang nagising itong bulilit. Tapos nakakita kami ng bola na pwedeng paglaruan. Gaya mo ni Allah. Manapekin to isa agad di Jai. Tapos ni Mabi nakita lang tidarat isuman inay ayam nan. Tapos no niya tay ayamon ti kaadwan isumo tay ayamon namanen. Tapos pag-urayin ti oras panangan kakabsat napan kami palang jibangir jikar karuba met. Napan kami met na nga musta agitay na may bayag nga di nakikita nga kakabagyan. Kahit kas makita yung kakabsat hanggang mi pa yung nakadigos agiti badumi pa lang dekalman nga nagbiyabiyahe iti malum na. Laki naman yan, Bi. Dungis ni puasa. Oh my God!
Tapos ang muyo kakabsat at dati mang pagpaguni kanyak ijay banda na di jay. Ayun, banda. Ti amo milaki dino sino magpukpuk ko tinagan ko tagayam kalding lang met. Useless na Uy, anong nangyari? Patingin kilikili. Patingin kilikili. si Kuya Min. Dungis kan, Bi. Manaping lasata. Na may tata. Dadawat ti mangga. Dadakkel. Ala, oh. Dadakkelan. Gaputahan met mapnek han magaw at ken haan met masukiten inulimet ni Angkelen. Oh, di ba nagdadakkelan ti mangga ti Ilocos. Guys, puno na ang aming basket. Harvesting mango shake, ah? Nagado tinaalam. Nagdadakkilan. Nagad-ado. Kita. Jubahir. Naguli ko rin. Nagsukit. So kalpasan mi nga nangan kalpasan mi nagdigos kada nagbras ayan nagrubat kami tama pang kami maagwalay manin. Guys, so nakarating na kami sa aming paroroonan. Papanan tayo? Babang kami ijay. Balay ni Mang Kellen. Papunta na kami. Ayan na, guys. Hindi mo damaan. Guys, so dito naman tayo sa Ostrich. Hi! Sobrang init sa loob. Pababa na kami. Ito na kami sa baba. Tak. Guys. Different sizes. Different sizes. Sorry. Ano ba sa inyo, madam? Madam? Naman kami sa mga, ayan, pwede mag-share sa mga vintage
places, vintage houses. Ayan, so tapos na naman ang photoshoot. Ayan guys, so saglitan lang kasi gutom na kami. Ayan. Blind reaction. No reaction challenge. No reaction challenge. O, alam niyo naman, maasim ko guys. Alam kong dalawa ang laman kasi nakapak na. Yeah! Kainin mo pa yan. Di ba nagpanjajin ka dito? Ganyan ka road ka. Ganda. Hindi ka na naman. Hey guys, dati kami Narbacan. Touchdown, Narbacan. Santa Maria. Santa Maria. Santa Maria, Narbacan? Santa Maria. Sa Bali. Santa Maria, Gaya. Hindi kami NT. Kenda. Kasinsin ni Inang. Guys, so susundan lang natin yung tricycle dyan. Harap. And the tricycle. And the tricycle is we're gonna follow the leader. Kim marayon ni inangan ti iliw nan kan inang nan. Kapang kami di balay datan. Kapang kami. Nagburburas ni Mangga po. Yes. Kami magalati the mortis. The more you cook, the mortis. Nyata raman natin green. Masusukaan. O, diba? Naglingnak kag pugtuak. Pag so-dal man naman kailan. Oh! Naglingnak tal talaga! Lulaghay ka ni. Aghay ka ni. Hi, vlog ko naman. Hi, vlog ka naman. Hi. Ni Lola Bensha. Date, pwede na ako umuwi. Dala-dala ko na ang lupa ng Bagyo. Yaman. Pwede na ako umuwi!